Last week sa aking part 1 ng Bukid Adventure, nakita nyo ang aking biyahe papunta sa bukid ng tatay ko, kung saan ay nagbalik-tanaw ako sa nakaraan, lalo na nung kabataan ko. Sa vlog na to ay napanood ninyo ang mga pinagkakaabalahan ng tatay ko, ang treehouse niya, ang kalabaw niya, ang aso niya, ang pangangalaga niya sa kanyang mga pananim. Kaya naman para sa tatay ko, certified na fruit paradise ang buhay probinsya. Ngayon naman sa pagpapatuloy ng ating Bukid Adventure. Kamantingan ni Papang. Patuloy ang pamamasyal natin dito sa humble bukid ng tatay ko. And the fun continues dahil may bago tayong mga kasama sa vlog na to. Kaya tara let's at samahan ninyo ako dito sa pagpapatuloy ng aking buhay probinsya. Hello guys, this is Bukid of my grandfather. Sa mga oras na to, habang ako'y heart to heart na nakikipag-usap sa tatay ko, hindi ko naman napapansin na itong pamangkin ko naman pala ay ginagalaw na ang camera ko. Mo na wala. Ako ba mag-drive ko niya na layo na kayo akong kung ano mo balik no tapi mo. Wow! View of the bukid of my grandfather. What is your talent? Wow! Where's your talent? Your talent is dancer. Wow! Marunong din ako, konti lang man. Sample! That's a Mukhang inip na yata talaga tong pamangkin ko. Ang sarap kumain with license and vitamins. Kinda makes you healthy. Woo! Napakasarap na kinain namin. Lemon, o lukban, or baong. Hello. Mga laagans, pagpasensyahan nyo na muna itong pamangkin ko ha. Magsawa na muna kayo sa pagmumukha niya. Sa totoo lang, umabot ng 17 minutes itong solo vlog takeover niya. Nagkwentuhan pa ang dalawa. Kasi ano ang pinagkwentuhan. So, hindi ka lang nainip pinpin no? Na-curious ka na din. Don't forget to subscribe. Hindi ko mga yun na memorize. And click the notification bell For more updates. Tama na ang exposure mo, Pinpin ha. Ang haba na nun. May gusto namang pumalit sa'yo. Si Tito nagkuhag lubi. Ay, butong. Butong og lubi. Ito nga din pala ang isa ko pang pamangkin, si Titoy. Gusto niya ding magpasa ng kanyang entry dito sa vlog na to. Murag unggoy. Kaka. Mga batang nanonood ha, huwag gayahin at huwag kung saan-saan lang umaakyat ng mga puno.
Mga legends lang ang nakakaalam. Ay, legends lang ang nakakaakyat. Inuulit ko po ha, this is done by experts only, so please, wag gayahin. Maliban sa mga saging, isa pa din sa mga major crops na andito sa bukid ng tatay ko ay itong mga puno ng niyog. Nagkukopras din po ang tatay ko. Sa katunayan, meron siya ditong tapahan. Lala. Sama ni. Nakakamiss. Murag Sprite. Sa. Murag Sprite. Si Papang. Oh, palakwa pang imong kabaw. Na. Nakapos na. Sakay pud mi pang. Sakay ta dong. Yeah. Kita isa. Yeah. Oh, sakay ni. Na. Oh. Okay kayo. Lame kayo. Okay kayo. Oh. Na. Sakay. Okay. Oh. Kami kabaw guys. Yeah. Dudong cute. Langi sa dito lang. Papang oh. Papang. Na. Oh. Tita Irene Sanay. Yapil mi sa imong vlog. Palihog. Malihog mi. Wala mi kapil tong una. Karon apil na mi. Paulahi ra god mga cute, magpauli ra mga cute. Oh, nagta. Okay guys. Nakasakay ra jud. Na. Dudong oh. Ang gutay man ini? Buhay probinsya. Na, buhay probinsya daw. Kasakay na may balik ang kabo guys. Iro nagabantay. Treehouse day guys. Oh guys, sa mga treehouse guys. Dito guys. Share ko lang. Ito ang kamantingan ni Papang. Kamanting siya. Layo pa na pang. Ay, dito pa day tama niyang kamanting. Okay mga pamangkin ha, back to me. Yan. Kamantingan ni Papa. Lawak niya. At nakakapagod na maglakad paakyat. Papang, ikapoy namin ni Pinpin pang. Layo aoy. Pin, pagod ka na Pin. No? Kasi Super laki proud na ng proud ako bukid dito ni sa Papang. tatay ko. Biruin nyo guys ha, sa lawak ba naman ng bukid niya? Nasaan na At si ang Papang? lahat ng mga nakikita nyo dito sa vlog na to, mag-isa niya lang na itinanim. Ay, Papang! Ayaw ka, hindi siya Papang magkwanta. Asan na si Papang? Ay, apoy, apoy. Ay, Papang! Okay. Asan na to? Gamay pa na eh. Eh, gamay sa imong kamanting, oy. Gamay pa man na pang. Gamay pa. Bipin. Ay, gamay ya, oy. Gamay pa man na pang.
Oh, kamanting or kasava. Or kasama. Liit pa kasi. Maliit pa. So, okay na to. Maliit lang man. Maliit lang kainin ni Pinpin. Maliit lang. Makan nga. Kasi kaya siya tinawag na root crops. Kasi root siya. Crops. Unya ang saging kasi ibabaw man na aircraft. Joke si Papang, joke si Papang, joke. Joke si Papang, may joke si Papang. Oh my God. Kanaod ako. Yes, ka-cute. Wow. That was so sweet. Ang bulim mo lang yun. So, ganito ang pag-harvest ng mga... Ganito ang probinsya namin. Ganito ang probinsya namin. Ganito mag-harvest ng kasava. Or Root. kamanting. Root. Ano? Kamoteng kahoy. Ito sa pin sa Tagalog pin. Ito ang kamoteng kahoy. Kanang dako na. Kanang dako. Yun, meron naman siya. Kasay kam. Kana, mo po itong ito na po itong. Gawin natin yan siya. Kita yung natusok-tusok. Yung binabenta. No, laki. Lo, yung tiyan ko. Nagreklamo. Yung tiyan ko puta. Nagreklamo na. Ginarap ko. May mo, nag-ibton pa? Hala, there! No! Yun, ito na pa. Ito na pa. Yan ang laki See? ng nakuha namin. Kiwa ni Papang, giibot na dyan niya ang ihang kamanting. Kanina isa pa, putang. Oh, matamaan tayo. So ako pala, matamaan. Yun. Ganito ako pala. So, mula dito sa mga kamoteng kahoy ni Papang, ito ang view ng... At may tinanim pa yun dun yung kasama. Patingin Pang ng mga kuha mo, Pang. Ang Yun. pinakamataba. Yung pinakamalaki. So, yun ang nakuha namin ng kamoteng kahoy. So, we are gonna go. Uwi na tayo, Pino, kasi. Yan. So, So, yan ang itsura ng mga kamoteng kahoy ni Papang. Ang karamihan ay maliliit pa. So, hindi pa lahat makuhanan ng mga kamoteng kahoy. So, ngayon, uwi na kami. Kasi nakailang oras na kami dito sa bukid. At pagod na kami. Hi, Bakundoy! Sama ng sama to si Bakundoy. Bakuntoy. Hi! So, nakita nyo kanina, kumain Yung kami vlog ng ko. pomelo, ang vlog takeover ng pamangkin ko, si Princess Gia. And sa ngayon ay nandito pa rin kami sa Bukid. Please don't forget to like, and comment down below, and subscribe to Maistrang Laagan. At don't forget to click the notification bell for more updates. For updated ka sa mga sa gala ng Maistrang Laagan. Okay, bye! Bye-bye. So ito ang itsura namin. Like, sobrang basa na kami sa pawis. Kuya ko lang. Ako, basa na kami sa pawis. So, magpapahali kami. At pauwi na kami. That's all for today. Say bye, Bipin! Bye!